Mag-ano ka, mag-ikot. 6:15. So mag-ikot ako. Oo, mag-ikot doon bababa. Pa underpass. Ito ang ayaw ko eh. Sumusunod ang katawan ko. Punta na ng highway. Talaga snow dito talaga. Baka ito na yung dream come true natin. Sana yan. No, oo, no, hindi na tupad-tupad, no? Makatingin ng frozen. Tapos ngayon ang ina-expect na mainit, yung pala frozen. Tapos naka-running shoes. Use the middle two lanes to continue onto Sir John A. Macdonald Boulevard. Middle 2 lane. 60. Continue straight. In about 1 kilometer, turn right onto John Counter Boulevard. We're in Kingston. So ito parang Kingston, parang Ottawa din. No? Hour lang, ay 45 minutes lang naman. 1 hour ang drive na galing ano eh, Smith Falls puntang Kingston. Cargo siguro yun. Karago basa ko. Turn right. Karago. Turn right. Turn right. Sa kabila. Sa next pa. Sa next. 300 meters. At the light, turn right onto John Counter Boulevard. Kalayo pa. Sa light pa pala no. Yeah, kasi minsan yung ganyan, yung pala malapit na. Hindi ba dito yung bus dumadaan, Len? City Place. Uy, Wow, grabe ang laki. Ano In yun? 1.5 kilometers, turn left onto Rideau Trail. Ano ba to? Hotel? Wala niya. Sa Ottawa may City Place din eh, doon sa may Colonnade. Oh? Ano yan? Factory? City Place parang retiring home yata. Yung doon sa may Colonnade. Bago. 1.5 kilometers. Hindi pa ata nag-operate eh. 1.1 kilometer there. Alam mong nagpunta tayo dito na hindi nga natin yun alam, Lin, ano? Nagtanong-tanong lang tayo. tayo yun. Nagilap din natin. At the next light, turn left. Next line. Umaga na oh. Dito hindi na nag-snow. At least Dito walang nag-stop na. snow, oo. Ala, doon lang sa kalagitnaan. Merong snow ah. Pero But hindi I ba, mean, hindi na ba nag-snow? parang dito na tayo siguro sa mga ito. Oh, ito nga siguro At dyan. the Oh. Mag-left light, nga, turn sabi nga. left onto Rideau Mag-left. Trail. Then at the Ayan, dyan, roundabout, oh. take the first exit. Yun nga, di ba? Yun ang station. At the light, turn left. Dito na ata, no? Di ba? Yeah. Wala. So ito yung At the station. roundabout, take the first exit onto Rideau Trail. Then take a sharp left turn. No, no, ano man to? Ha? Roundabout. Pero ano man to? Station ng ano? Train? Oh, train. So Yung ano driver sa ano? Te, ako nga, baba Exit ako no? roundabout onto Rideau Trail. Then take a sharp left turn. Baba ako no? sige. Sige, baba Proceed mo. At the roundabout, take the second exit. Hi. I think we lost where's the megabus station? We can Megabus station? Yeah. So if you just keep going down here, Oh,
up that way, down Taylor Kid. Going inside? No, drive down Taylor Kid. Going back on the highway? Yeah, go down that way. You'll go across John Counter. What is the address? Then you go by Kimco Steel. Then there'll be a Tim Hortons, and it's right there. Okay. Tim Horton? As long as you go straight on that road, you won't miss it. Okay. Thank you. Thank Do you see you. the Tim Horton? Sabi niya. It's in the Yeah. Tim Horton, right? Yeah, it's close yung to the nakita Tim natin Horton. na Tim Horton. Lumabas siya agad kasi alam niya na wala tayo. 3.10. Hindi ba yun? Hindi ito? Hindi. See. Wala pa. Walang Tim Horton. Yun, ang Tim Horton yata. See. Yeah, gas station. Key. Iso. So dito tayo kanina na. Platform. Left. Ito bus terminal to. O ano? Tanong ulit. Bakit kasi hindi natin makuha-kuha? Iba yung binibigay. Sabi mo may nakita kang Tim Horton. Iwan ko, si Lynn yung nagsabi. Yeah. Magtanong na lang doon sa loob. Yun, may nagsisyabil, may nagbabasura. Yun. Horton doon. Bus, yeah, 2 minutes. Bus terminal transfer point platform. Oh, tapos na. Hindi mo French ang salita letter ko. Hindi. Iso. Mega bus terminal. So, kung Hindi din niya alam. let's say kung meron ditong Tim Horton. Yeah, kaya nga dito ka yung kanina. Diyan tayo kanina. Dyan tayo dito ngayon. Oo. So kung pupunta tayo, bus terminal. Okay. So kanina, saan tayo galing kanina? Itong ISO. Saan tayo galing kanina? Saan kaya yung... Kanina, saan tayo galing kanina? Naalala mo? Doon sa may circle. Eh, saan yung circle dito? Wala na. Nawala na? Doon sa dulo. Okay, let's see saan yung puro. Oh, so doon, sa loob. Doon ba? Doon. Kasi dito tayo galing Yan ito yung direksyon natin, bumalik tayo. What I mean, dito pala tayo pumunta Kasi nag-left, tapos bumalik, so doon papunta. Tara, kamu sabihin mo sa kanya, magsunod na lang sa mamaya. Kamu may direksyon ka naman. Kami meron din. Huwag mo nawayan, inaaway pa siguro yung mata ng mama. Naway ko niya, India. Okay. Tama yan? Oo, tama to. Kasi Yan, kasi may ngalan talaga nga bus terminal Kung sabi ng mama, diretso lang diretso. Kung hindi tayo dito kanila galing, di ba? Doon tayo galing. Doon tayo galing sa kabila. Dumaan tayo dito kasi yung yung building na daanan natin. Yung building. So you mean yan ang building na City Place? Doon yung City Place Yun na yung City Place. Oo, nagligo tayo sa kanina Ganda pala dito. Kasi mga Canadian, pag tanungin mo, nandiyan lang para malapit lang. Yan ang Tim Horton. Yung palang layo. Ayan, Tim Horton. Ayan, Tim Horton. So we're gonna turn left.
Turn Ayan left na ba? yun. Ayan yung Tim Saan daw tayo mag-turn? Yung terminal, oh. Bus Ayun? terminal, oo. Eh, hindi ka man dito nung naka... Oh! Nung! Eh kasi ano, Oo di ba nga. makalip pa ng green? Oh, pero doon yung green. Oh, dito ka mag-left. May Turn may left? ham. Oh, May ham? red Hindi dito. ko nakita. May ham eh. O kasi may agnas na oh. May ano, saan tayo dadaan? Magbalik? I'm not sure may ham doon, nung. Hindi tayo pwede Head ano. east on John Counter Boulevard. Doon toward siguro Rigney Street. magliko doon. Ayun may 200 ano, oh. meters, make a U-turn at Rigney Street. Oh, baka dito pwede. Hamad ano? Eh, baligin ko, puro puti. Make a U-turn at Rigney Street. Whitney Street. Diyan. O sa, Tingin na may- lang nang may- pwede may- maka-U-turn. may ano pa rin no. Head east on John Counter Boulevard toward Division Street. In 300 meters, turn right onto Division Street. Baka sa stoplight na yun pwede mag-U-turn, oh. Yeah, ayan nga. Lasing Okay. sila. Dapat doon ka na ba sa kabila? Turn right onto Division Street. Ayan. Dito na siya oh. Dito tayo galing kanina, di ba, sa tulay na to? In 600 meters, turn right at Leroy Grant Drive. In 200 meters, turn right onto Weller Avenue. Ito na ba yun? O doon isa kanina? Wala pa yung Tim Horton ang ano. Gabas.com. So dito tayo liliko. Oo. Dito nga. Ito yun. Ang Tim Horton tapos sa kabila bus. Your destination is on the right. Dito siguro. Mag-ano ka muna nung Mega. Yan, mega. May nga lang yung mega bus. Mag-ano ka siguro nung magkape ka muna nung. Wag na, alaw na mega Di no. ano, di ka mag-washroom. No, no. Okay lang, dahan-dahan lang gawin. Takbuhin ko. Ano na kayo? Kilos? So, let's see, Ottawa. Ano mo muna doon nung mamaya yung pangkape. Telepono mo. Ottawa. Iran. St. Hubert. Si... Ay, ano yun? Dahan-dahan ka nung pag-drive. Magtingin Yeah, ka kasi puti lahat. Yeah, puti lahat. Tapos din. Tapos Yung- magtalon ka mamaya dyan sa ham. Yun pala. Ingat ka ha. Telepono mo, te. Ay, Iwan. Saan? Ayun na, nakalagay.